Saglit lang. Madaling lang daan. Sama ka sa akin. Dali na. Hold my hand. Hold my hand. Dali. Hello mga ka-GFS! Isang masayang hapon na naman sa ating lahat. I am Ate Angel, your love and surprise ambassadress. At kaming JFS team ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng saya at sorpresa. Today is January 28, 2021 at tingnan nyo naman kahit papatapos na ang Enero, pero kaming JFS ay patuloy pa rin sa pagbibigay ng suwak at sulit na packages na ibibigay din natin ngayong hapon. At syempre, ngayong araw na naman ay dadako tayo sa Ocampo, Camarines Sur upang sorpresahin ang isang napakagandang bata na kaarawan niya ngayon or 10th birthday niya ngayon. So makikita nyo na naman, meron na naman tayo ditong pang-apat na serya na naman ng Frozen team. At syempre may tarpaulin din siya dito na kahit naman naiiba, pero makikita nyo ang kagandahan naman ng ating celebrant for today. So tara na't kilalanin din natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanya ngayong hapon. Meron tayo ditong Jollibee Chicken Joy. Meron tayong Carlo Rossi White Wine. Meron tayong isang bilaong pansit. Meron tayong isang bilaong kakanin. Meron din tayong red ribbon cake. At syempre, ang napakaganda nating umbrella, money umbrella natin na may lamang 800 pesos sa loob. At syempre, meron tayo ditong hot air bubble balloon na may welcome to your teenage life, na may fresh flower bouquet at syempre, 2,000 pesos. Napakaganda naman talaga ng ating packages ngayong hapon. So tara na't ihatid na natin to sa ating maswerteng bata ngayong araw. For our social media accounts, for Facebook, Instagram, YouTube channel, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much sa suporta at sa pagtitiwala. Sana patuloy pa rin kayo magbigay ng suporta sa amin. We don't just create but we captivate. Tara na't pumuntaan ng Ocampo. Hi guys! So, andito na kami sa Ocampo. So, makikita nyo napakaganda ng view natin. So, dito natin susunduin yung ating celebrant for today. So, tara na't samahan nyo ako kung asan siya. Saan ba sila?
let's go now. Galing natin. Yay! Mami, ano ba? Kawakas ang dala ng mga lalaki. Sa reklamo namin against sa... Balik ang mga kutsan, di maramit. Walang ma'am. Balik ang mga Hindi niya kutsan. alam. Paano yun? Dyan ka mo, dyan. Kasi may nagreklamo. Anak lang. Wait lang po. Anak lang. Tapo na. May nagreklamo kasi sa'yo. Hindi, kailangan mo talagang sumama sa akin. Kaya mo na mag-iba sa ibita. Saglit lang. Madaling lang ang daan. Sama ka sa akin. Dali na. Hold my hand. Hold my hand. Halika, sama ka sa akin. Gusto mo? Ready ka na? Maiba ka da. Ready ka? Halika, sama ka sa akin. Gusto makita yung regalo mo? Gusto makita yung regalo mo? Ready ka na? Uy! Kusapin mo ko! Charot. Ready ka na? Sama ka sa akin. Halika. Wait lang. Takot ako, tol. Okay ka lang ba? Natatakot ka ba sa akin? Huwag ka matakot sa akin. Alam mo, napakabait kong kaibigan. Kaya lang, may gusto kasing kumausap sa'yo. And, may nagrereklamo din sa'yo. Okay ka lang? Okay lang ba makulong ka muna ng isang araw? Ayaw mo? Ayaw mo makulong ng isang araw? Bakit? Sabi niya, mga bisita ko po, mga barkada. Wow, shala, may barkada. Dali ka sa akin, sama ka sa akin. Ayan. So, ano ba yung handaan mo? Madami ba yung handa mo? Madami ba yung handa mo? Kids, medyo isog tayo kids at baka ano tayo mag-miss-meet. So, madami ba yung handa mo? Madami ba? Kasi yung phone ko. Madami ba yung handa ko? Ay, handa ko? Handa mo? Madami ba? Uy, kulayin mo ko. Charot. Madami ba yung handa mo, baby? Or konti lang? Nahihiya siya. So, sige. Ito yung regalo namin para sa'yo. Pero gusto ko ikaw ang magbukas. Okay lang ba? Ready ka na bang buksan? Halika dito. Hawakan mo. Huwag kang jumukha ka. Ayan. So, dito, baby. Wait lang. Ayan. So, gusto ko ikaw ang magbukas yan para makita mo. Okay? Go. Buksan mo. Sige, sabay tayo. Sabay tayo. 1, 2, 3. Wow! Happy birthday! Happy birthday, Sergio! Oh, nabigla siya. Oh, dito ka na aalis! Happy birthday, baby! Yang regalo na yan ay pinabibigay ng iyong pinakamamahal na mama. Para sa'yo yan! Oh, pan! Pakita mo yung picture mo! Ayan, so happy birthday. Wait na, may kakabit lang ako. Huwag kang lumayo sa akin. Dito ka. Huwag mong ilagay dito. Baka yan, babaeng tayo. Yan, babaeng tayo. Yan. So yan, para sa'yo itong mga regalo na to. At gusto ko, isuot mo tong sash na to dahil ikaw ang reyna ngayong hapon. Wow, reyna. Para sa'yo tong sash na to. Happy birthday, Zedcheng. At syempre, tama ba, Zedcheng? Or Zeseng? Okay. Zeseng, ito naman, itong hot air bubble balloon na may 2,000 pesos. May bilao ka ng kakanin, may pansit, may red ribbon, may Jollibee. At syempre, gusto ko rin, para sa'yo din itong payong. Para saan kaya itong payong? Para saan itong payong? Panangga sa init, di ba? Pero may laman pa yan. Gusto mo bang makita? Gusto mo makita? Gusto ko marinig. Huwag yung lang. Gusto mo makita? Gusto mo makita? Okay, ikaw magbukas. Hawakan mo. Yan, hawakan mo. Tapos buksan mo to. Ay, puta. Nakulog, bawal. Sige, buksan mo. Yan! Meron ka pang money umbrella na nagkakahalaga ng 800 pesos para yan sa'yo, baby. At syempre, nasan si Mami? Halika dito, Mami. Natatakpan yung kagandahan mo. Dito, pahawak ako nito. Nasaan yung T.O.D. Pahawak muna ako nito saglit. Ayan. Ayan. So, yung gifts na yan, para yan sa'yo. Masaya ka ba? Hindi. Bakit hindi ka masaya? Bakit hindi ka masaya?
Ayan, inahag niyo si Mama. So yan, may babasahin akong message para sa iyo na pinabibigay ni Mama. So hindi siya nakikita ba? Dito ka, baby. Yan. So may gusto akong basahin na message para sa iyo. Gusto ko mapakinggan mo to dahil para sa iyo to, ha? Dali ka dito! Huwag ka lumaya! Uy! Charot. Ito para sa iyo to, ha? Message from your Mama and Papa. Zeseng, parang kailan lang yung batang inalagaan ko ay malalakihan na ako. Yung pangako ko na uuwi ako sa biday mo ay tinupad ko na. Dahil gusto ko maging bahagi ng masayang araw ng inyong pagdadalaga at Zeng, hindi man kita laging nagagabayan, sana maintindihan mo ang maayos na yon dahil para sa kinabukasan mo yon. Hindi ka man namin nagagawang bigyan ng buong pamilya, pero sisikapin namin mabigyan ka ng magandang kinabukasan. Mapapagod lang si Mama, pero hindi ako susuko sa hamon ng buhay. Handa akong isakripisyo ang lahat para sa'yo at mahal na mahal kita at ikaw yung naging lakas ni Mama sa mga sandaling pinanghihinaan ako ng loob at sa mga panahong akala ko hindi ko na kaya. Sobra akong nagpapasalamat na binigay ka ng Diyos sa buhay ko at huwag mong iisipin na kahit hindi tayo buo, eh hindi ka na namin mahal. Darating yung araw na maiintindihan mo din ng lahat at sana lumaki kang mabait na anak at kahit wala ako sa tabi mo, sana lagi kang sumunod sa mga nakakatanda sa iyo. Mag-aaral kang mabuti hanggat hangat namin na makapagtapos ka, kahit yun lang. Happiest birthday, anak! Welcome to your teenage life! Enjoy your day! Love, Mama and Papa. So, naiiyak si Baby. Dito ka po! Isog kayo dito, Mami. Hindi na nakikita kayong dalawa. Harap kayo dito, ayan. So, medyo naging emotional na si Baby kasi, Ma'am, galing po kayo saan? Sa Saudi po. Kailan po kayo umuwi, Mami? Noong 16. Ang arrival ko ng Pilipinas ay 16. Tapos, hindi nyo po in-expect na, dito kayo, Mami, Hindi ko isog talaga kayo. sinabi sa kanya. Dito, isog kayo dito, Mami, yan. Hindi nyo sinabi na uuwi kayo. Hindi alam na uuwi ako pero Apo. hindi alam na may surprise ako sa kanya. Ay, napaka-sweet naman ni Mami. So, Baby, sobrang naiyak na si Baby. Ayusin natin yung buhok ni Baby. Sobrang naiyak na si Baby. Huwag ka malikot, Baby. Baka matumba tayo dito lahat. Ayan. So, Baby, ano sa pakiramdam? Sinurprise ka ni Mama. Tinan mo, oh. Ano sa pakiramdam, Baby? Naiiyak lang siya. Okay lang yan. Ito, oh. Lahat yang yan para yan sa'yo. May pera ka pa, oh. May 2,000 pesos ka pa. May 800 ka pa. Paghatian natin yun mamaya. Joke lang. So, halika dito, baby. Ipapakilala muna kita sa video namin. Halika. Again, everyone, our lucky girl for today na si Zeseng all the way from Ocampo, Camarines Sur. At syempre, ito namang cake natin ay ipapablow namin sa iyo. Meron ka bang gusto sabihin kay Mama? Magsalita. Sige na, kahit anong gusto mo sabihin kay Mama. Wala. Sige, kahit isang ano na lang. I love you na lang kay Mama. Anong gusto mo sabihin kay Mama? Ano? Na-miss mo ba si Mama? Na-miss mo sobra? Okay lang yan, sabihin mo. Na-miss mo ng sobra si Mama? Sobra. Ayaw niyo magsalita eh. Ganon na siya ng ganon. So, baby, hindi dyan matatapos kasi gusto namin ipablow namin sa iyo ang napakagandang red ribbon cake dahil parte ito ng iyong surprise. So, pablow na natin kay Zeseng ang kanyang napakagandang red ribbon cake. Okay guys, so andito pa rin tayo sa labas. Kasama ko pa rin ang napaka-emotional na iyakin na hindi nagsasalita na si Zeseng dahil sobrang speechless ka ba kay Mama? Hindi mo ba inaakala na darating si Mama? Hindi mo inaakala talaga na may surprise si Mama? Hindi? Hindi talaga. So guys, kakantahan muna natin ang happy birthday si Zeseng ha. So hindi natin ito susundan. Wait lang. So tagkano 1, 2, 3, kantahan natin si Zeseng. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday,
Happy birthday to you! Ayan, baby. So, make a wish and blow your candle. Anong wish mo? Anong wish mo, baby? Anong wish mo? Sabihin mo na lang kay mama. Mama? Mama? Sige, sige. Ako na magpapasunod. Mama? Mama. I love you. Salamat po Salamat po. sa surprise. Hug mo na lang si mama ulit. Hug mo na lang si mama. Oh, blow mo muna to, matutunaw na. Yay! Happy birthday, Zeseng! At sana masaya ka kahit, pero alam ko sobrang Zeseng ba tama? Zeseng? Alam ko masaya ka kahit hindi ka nagsasalita. Alam ko sobrang masaya ka dahil sinurprise ka ni Mami ng napakabongga, okay? So, Mami, ikaw, may gusto ka bang sabihin kay Zeseng? Zeseng? Wala na ba? Napakaganda, napakaputi ni Mami. Fresh, wow. From Saudi Arabia, Philippines, charot. So, ikaw, Zeseng, ano pa? Kiss mo na lang si Mama, tas hug mo si Mama. Dali. Kanina gustong-gusto na. Sige, hug mo na lang si Mama. Dali, lapit ka nga, Mami, kasi hindi siya makalapit eh. Nahihiya kasi siya. Sige, hug mo na lang si Mama. Yeah. So, kahit walang salita, pero alam naman ni Mami na mahal din siya ng kanyang baby. Huwag mo muna tanggalin yan. Hindi pa tayo tapos. So, again, everyone, isa na namang bata ang sinorpresa natin. Hindi na natin patatagalin to dahil may mga palaro pa sila sa baba. Again, I am Ate Angel. We don't just rate, but we captivate. Maraming salamat po at maraming salamat, Mami, sa tiwala. Happy birthday ulit. Magbabay ka naman, Bibi. Bye!